nag-feature sa akong vlog kay idol jud daw kuno nila si Janjan. Actually, nasa din. So, agad kayo ring atak ang mga fans niya dire. Atak sa gawas. Atak. Next one bro. J-Roll, get your boy ass clean. This song's for your girls out there. Yo, what's up? It's your boy, this is Jumper Jeff for Films once again. Karon lang wise na kami karon sa Quest Hotel. Pwede na ako si Boss Ricky. Sa naman eh. Well, Jimmy katulto kami kay Bog. Asa namin padungan ni Armstrong. Asa Armstrong? Dara si Kiko. Sincha ka dito, na late ni gamay. Okay, mo siya pagkapon na mo siya kini. Mo pa mag-abot na mo. Okay, oo. Kasi biggest to Oo. vlog. Ito. Okay na to, bro. Ni mo sa. Okay daw naman si Sa Bro John Roa. Hello, si John Roa Daini. Gusto lang ako mag-congrats kay Jun Kalilig. Happy 15K subscribers, bro. Congrats, good luck. Padayon lang. Actually, nasa din. Congrats, bro. Bago namin nagkabalik ko yung sa kong bro, si John Roa. Bago namin nakuman o pangaon na si Boss Ricky. Usog na. Di na mo what's up ba? Bago namin na magkaon. Help me welcome John Roa. Hello, may hapon po. May hapon po sa akin, love is love. Hello, may hapon. Hello. And first of all, thank you so much for coming, and I'm so happy to talk about Amgo and to be with you guys today. And super happy po kayo na ako sa Cebu, na ako sa akong hometown. Like what Miss Chiki said, nag-start to good today. I hope na tagan-tagan tagmatik sa interview na express ko na niya. Thank you so much for coming. Go sa aspan IT. Kasi actually basta muli ka diri, I still hang out with my friends sa mga certain places na asan before. And pinaka-permido na ako ang Ayala. Ayala. Was it hard to convince your parents na mag-pursue ka ng full time? Hindi mo na siya lucrative value right away. Oo. Ang art. Medyo. Sige, labo ko ito. Hindi, ako man na silang yan for na when X Battalion offered me na album and a 3-month stay, a 3-week stay sa Manila. Hindi ko album na rin yan ako naman mag-stay ako.
Ay, fourth floor mo, Odisa. Saan ba kayo? Balik ko yan. Dito kami. Dito kayo kunin? Sa yung sakit. Sa kaya lang tayo magkita ha? Iwalay mo na tayo ngayon. O, sige. Ah, tayo. Ay! Hindi, mga gwapo. Mga batitong na ako dito. So, nakasaag na mi. Ah, dere. Oo. Thank you, mga guard. Nagkalibog-libog namin kung asa may mga agin. Sila, asan to sila? Nawag sila. Ato na lang dito sa vlog kanina. Vlog ka? Oo. Guys, mo sa mga tao lang akong may plano. I-shout out mong channel dito. Shout out sa subscribe. Vlogger. Kung nga lang sa channel mo dito. Junpil. Subscribe my channel. Sa asa na kanina parking ng sakyanan. Dito, no? Oh, tara. Kaya ako sa channel. Oo. Okay, isuot ko rin sa akin. Gigas Manila. Ano ka po yung seatbelt? Pakalis ulit, Pel. Oh, okay ra dito. So karon guys, driver pa nato ang akong tito. Yeah! Ato, punta na kami sa Ayala. Punta kami dun sa Ayala kasi tingnan namin yung venue dun. Oh, magsalitang ugat muna tayo. Kasi kung palagi tayo magbisaya, hindi mahirapan na kalisod yung mga Tagalog. Kaya kayo, baka kalabaw kanding tayo. Okay, punta na kami. Yo mga boss, dito na kami sa Ayala. Nandito na kami sa Ayala, no? Dito sa yun. Tagalog. Nandito na kami sa Ayala. Dito na kami ngayon sa sound check ng grupo ni Dewa. Oh, subscribe my channel, Junpil. Yo mga boss, na ako karon diri sa Ayala. So nag-abot mi diri kaninduha is fans po nila si Janjan. So unsa gid nimo ka idol si John Roa? Since katong kanta siya sa PGT, ato ko una nakakita niya kang bata po siya. Dayon, kanta siya sa Tawag ng Tanghalan. Dayon, nakita na ko siya sa XB. Adto jud ko nagsugod og ka-idol jud niya. Then, hanto nakakita ko sa iyang mga solo album. Adto ko na-inspired niya ba. Taga Cebu sad siya, like us. So, adto ko nagkuan niya nga. Anong, dili, gusto yun. Ikaw, unsa nimo ka idol si John Roa? Bro, tanawa bro ha. Tanawa ni sila bro. I can say 100% kay sa una, na-idol ko niya din. Kada marag kay na may bagong ni sikat like that mawala jud imong ka-idol na niya pero walang karon marag this is the time nga makakita na jud niya mabalik na jud namo among kuan jud So wala pa din mo makakita gid niya since wala never Wala pa. mo gani before ko nag 18 mang girl mo jud akong wish nga maka kita So makakita kanya. So kana imong wish, matinuod gid imong wish karon kay di magid na mahitabo nga di gid siya motongtong diri sa stage inig kaunya. So makita jud kasi imong idol. So unsa may ma-feel siguro nimo mga expectation nimo nga ma-feel nimo nga makita lang kaniya. happy bro dili ko magud pagawa sa mga emotion nga mohila amo mo kaya nag-practice jud mi nga napambi sa jeep nga hala mohilak siguro tano karon niyo siya nga dadaong tarp ho dadaong tarp tanan ngami tarp na t-shirt Bro, kadang Tito Nitoy naadri ang mga fans ni Janjan nagdala daw kuno sila og tarp para lang daw kuno ani nga event at ipakita. alas 12 pa lang So dito kanang unta nga makita ni Janjan kani nga video kay ako gining gitoyo sila feature sa akong vlog kay idol jud daw kuno nila si Janjan. Asa daw ang t-shirt? Nagpa-t-shirt jud sila dito. So daray ang t-shirt niya katong sa biyahe sa una dito, tong picture. Then bro, John Roa, unta ma-notice nimo sila, idol daw kuno kayo nila. wish So lipay ki sila nga makakita gid sila nimo unya tag taon. So bye-bye na. Yo!
pa siya, pa doon na mag-start ang concert. So nag-soundcheck pa ang mga banda diri. So karon is naay magpa-picture sa papa ni John Roa. Naay picture ko no, bayad ko no 20. Ako, picture sila na ako. Ngayon ko 20 kay mahal na bata. Bayad. Oh, bayad. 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 Bayad sa 20 ha, 20. Okay, picture na. Eh. Oh, 40 na. Gusto mo picture na ako, maganda mong 20. Just kidding lang guys. Joke ra to ni Tito, joke ra to, joke. So, joke ra daw to. Papa Joker. joke ra tong 20 Joke na to tanan. Kang Tito to, kang Tito. Iyara tong kwarta. Galabol. Ng cinema ticket. So, kung nabot ng Manila, 16 years old, Manila to Manila. Tingin mo kong album. And then, nirelease under Sex Battalion na production. Niya. Karon na, at sa nauna mo na mag-wapil ako sa ilang grupo na Sex Battalion na mga to. 2 years, nagkuyog mo na. 2 years group. Oo. This 19-year-old OPM singer-songwriter and a very proud Cebuano, John Roa! Maayong gabi, ayan sa Cebu, what's up? Cebu, ako si John Roa. Ito po yung banda ko. Hanggang sa muli. Crazy! Yatang sa gawas. Nice one, bro. Mga boss, tanawa, mga mansa, tanawas gawas ha.
kuno mo. Kala. Ready? Sige, dali. Sana all! Hey. Thank you, kuya. Salamat kay kuya. Salamat kay Sunan. Tanawa daw, nakpan. Hello. Ano masasabi niyo dito sa sa pag-perform niyo? Sobrang sarap. Masaya, Maganda yung sound system. Tawagan po kami sa DSWD sa Bukas ulit, bukas. Kami ni sa bahay. Kailangan namin ng tulong. Yo, what's up mga boss? So grabe kista na daghan kista na fans na akong bro nga si John Roa. Grabe kista na mga fans nga naghuot gid sa backstage. So maikog bisad ko kay nasab ko yung mga kailangan to nga ako gisigag tawag nila kay para lagi daw makapa-picture silang idol nga si John Roa. So natakaron is mag-shoutout ta sa mga nag-request nga magpa-shoutout. So daghan salamat sa mga nag-share sa akong post sa katong previous na mga vlog. So shoutout di ay kam Davis Abrenica, Boss Cubes Bagyo, Jitro Danyo Arong, Dongman Khalid, Neil Perez, Terdy Mungs, Marl Melton Punay, Jackie Cases, Gabriel Tumula, Prince G. Clens Tampos, Jan Kuzma, Jan Florence Reyes, Sean Dayday, og si Laurent Cores. At syempre, papasalamatan ko pa rin yung parents kay Bro John Roa na si Tita Joy Roa at syempre kay Tito Nitoy Roa. Tito, hindi ko makalimutan yung linya mo na mga salitang ugat. Mga boss, dagan salamat sa mga nag-support sa akong YouTube vlog. Don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. I-click at subscribe ug ang notification bell sa kilid, i-click sad. So mga boss, dagan salamat. Ug ikaw kung wala pa ka naka-subscribe, i-click na ang subscribe. And see you in my next vlog. Bye-bye.